dagko kayong bato. May hindi kaya ra kanyang bato. Ha? Kaya ra kanyang bato. Asa man paingon ang bato dito? Mga 10 kilometers. 10 kilometers lagi. Nay baton suksok. Tuyok pa! Hey! Tuyok ba, tuyok? Oh, okay. Ah. Idea gyapon. Nagyapon. Gini na. Ma-operator yun. Teknik gyapon. Tay ko ka Ano tayo mo spirit kanina? Ang problema hello, ang bangko nito. na stop kami dito kasi yung daan, daan. Dagan mo krudo kay besang 5 lang ka litro sa yupan. 1,000 na magita tubil rin ako na makita man sa buwan. Ha? Wala mapalitan diri, Brad. Wala mapalitan lagi. Uy, mapalitan nga kuan di ba? Yupan lang tagsa ka kilit. Na landslide? Ame mo ngayon mo kwan. Ay, mga bato. So, ito ang daanan. May nakaharang dito. Guys, malaking bato, hindi kami maka tuloy kasi yung mga bato parang motorsiklo lang ang makadaan dito. O mga motorsiklo. Laka. Agoy. Pagkadagko basta kini mga bato. Oh. Yung daanan hindi katuloy yung daan.